Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po kung sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palagi malakas at malayas sa mga sakit araw-araw. Palang hapon na po sa inyong lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe at sa akin, ipagpatuloy niyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. Tarayin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwagan Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga isusunod na mga video. Makakalob ko at ituturo ko po sa inyong lahat ng aking mga nalalaman sa panggamot sa spiritual at sa physical na karamdaman at lahat ng mga panggamot ng mga orasyon. At dito po lamang matutuklasan sa Liwagan ng Pangasinan. Pakatanda at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan, gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang. At palagi po ninyong isa puso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit-sa lahat magmahalan. At huwag po kayong makalimot pong tumulong sa mga taong hinihiga po sa hirap ng buhay. At ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa, hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong ginagawang mga kabutihan. At ipagkakalob sa inyong lahat ang siksik, diktik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat. Bago po ang lahat ay shoutout kay Arnel de Rosario, Berlin de Palisok, Mike Tay Kabayan, Shirley Oroyola from Bicol, Ryan Lavisti, Unixin, Nadine Andi Bonifacio, Crisley Abughaw, Orchili, Tinitron, Angelica Bundok, Gerardo Jimenez, Charita Palma, Alicia Apil, Pike Tuwin, Ambrosio Magalpok, Laurita C, Arting Camacho, Maricel Placido, Ipimia Pilipi, Elma, Triple E Commented, Marina Arangues, Luli Cayago, Joan Babes, Nogit, Ginian, Jake Bullbider, Sino Burhainer, Pick Mutchanter, Nathan Bort Commented, Maylin Dumampo, Ali Mercadias Commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginner 83, Arnold Francisco, Julio ng Jipcho, Brian Bimsa, Rodit, Joaquin, Beauty Takan, Inday Sali, Kukujin, Cecilia Cruz, Mike Jam, PB Purok, Tani Gianan, Joseph Bacada, Evelyn Colado, Antonio Suarez, Marvin TV, Coldod TV, Roan Linoso, Karen Ocampo, Jibilin Gano, Shani, Alin Ramos, Fabriag, Isha Pilar, Pagkagat ng Dilim, EDC Commented, Duyang 92, Tiger, Maruka Carilipio. Sa mga hindi ko pa nabanggit po, kung gusto po nyo magpa-shoutout, mag-comment po kayo sa baba kung gusto po magpa-shoutout. Nang ibabahagi ko po sa inyo yung sa mga baguhan po na ngayon lamang po nakatuklas sa aking YouTube channel, Liwagan ng Pangasinan. I-share ko po yung devotion ng San Benito, Puder at Pundo, Liwagan ng Pangasinan. Kasi may hindi po nila maintindihan yung unang upload ko po. Kaya ito po ay inulit ko. Sa mga baguhan po na ngayon lamang po tuklas po na nanonood po ng aking video ay kung yung pagkakataon nyo po i-share ko po sa inyo ang San Benito. Ang San Benito po ay madali pong paganahin po yung San Benito. Basta gawin po lamang sa tama.
ang pamamaraan sa pagdebosyon sa Kanya. Ito po ay didinebosyon po sa umpisa sa unang Friday ng unang buwan, kahit anong buwan, gagampanan ng 49 days. Pagkatapos, pag natapos ang 49 days, Martes at Biyernes na lang po. Nasa sa inyo yan kung gusto nyo pong ituloy-tuloy, maganda po. Kung talagang taka nyo po ang San Benito po, maganda po yung San Benito, pangkalatan po yan, mabisa po rin yan. Makapangyarihan po rin yung San Benito. Ito po ay kon ko po rin po yan, tangan ko po yan, medalyon, San Benito. Ang isishare ko po sa inyo yung aking ginagamit na diskarte ko po sa pag-devotion sa San Benito. Pagkakalob ko po sa inyo para malaman nyo yung mga baguhan, ito na yung pagkakataon nyo po, isishare ko po sa inyo. Ito po yung ginagamit ko sa pang araw-araw. Magdasal po ng isang ama namin, ang Panginoong Maria, sumasampalataya. At isunod po yung sa likod po ng medalyon. Sa likod po ng medalyon to, ipatalikod nyo po medalyon bago nyo sambitin po yung orasyon. Magdasal po muna ng isang ama namin, Panginoong Maria, sumasampalataya. Pagkatapos po, at umpisa sa likod po ng medalyon, San Benito. Narito po yung sa likod ng San Benito. Nasalin ko po. Saruptum mundi, samisana, utihik bibit rix, silim muro miyum, militatim, Isus, Jerusalem plumog, plikuluyan, pirtatum pertulam, pitulam pirtatum el plubatur salutaris, Sancta Maria egosum pactum hum, imok giduk duk gua ni sikut Dios exinilo sanctus benedictus monang uxid, patriarchs pax huta hita sigma, Isus homino Salvador. At po likod po. Tapos yung sunod po, Cross mihi repugium, Cross Sancta Maria Isusalemi, Cross suam bit picabit, Cross isguim semper adoro, Cross dominum micum, Cross Sancti Pater Benedicti, Cross sacrasit milux non dracosit midux badi retro satana, nun guam suadi mihi bana sunt, malakway libas ipsinia bibas, per Christum Dominum nostrum Pater Adonai, Susumok salvami Sancti Ispiku ayudan mi. Amen. Po sa medalyon po ng 3 beses po sa pakros. At isunod sa harap po ng medalyon. Narito po ang harap sa medalyon. Cruz Sacra Patris Benedicti, Christus Salvador Sarcedos Mon Napis Nicas, Dominus Sabaoth Magister, Deus Veritas Redemptio Sapienta, Nazarinos Sol Mesias Via Sponsus Mediator, Quasatos Leo Iisus Bebum Botos. Yan po ang kadugtong po pa po yan. Pagkatapos po mausal po yung orasyon sa harap po ay ihip po ng 3 beses sa pakrus. Narito po yung kasunod po. Sa likod po, ito po. At sa likod at isa likod ng medalyon, dasal pakaan, devotion at pundo para lumakas po. Sa likod po to patalikod po yung medalyon na narito po ang orasyon. Cruz Sancti Pater Benedicti, Cruz Sacra Sit Milux non Draco Sit Midux Badi Retro Satana,
nun guam swadi mihi bana sun malakway libas ipsini minina bibas. Hipo sa likod ng 3 beses po. At narito po ang susi ng sabi nito, magagamit po ito sa oras ng kagipitan. Kung nagdidibusyon kayo ng sabi nito po, kahit na ito po na pong usalin nyo po kung nasa kagipitan po kayo, na susi ng sabi nito. Narito po ang susi ng sabi nito, Agnus Dei qui tulis peccata mundi miserere nobis. Agnus Dei qui tulis peccata mundi miserere nobis. Agnus Dei qui tulis peccata mundi dona nobis pacem. At ihipo sa medalyon 3 beses po. Pa-cross. At sunod po yung pangpalakas po ng binito po. Pampalakas. Kahit ano pong medalyon magagamit po nyo ito na pampalakas po ang medalyon po. Ang pambuhay ng medalyon pampalakas. Narito po ang haik dona. Haik dona, haik monira, haik santa, sakripisya, ilibata, alsasis, naturis, kainig, auyui, ad nasilim, gai, pananigan, mekmak, magsak, masak, masud, aram, aradam, adradam, presyere, abi, abiuk, abiik, abiika, karmar, akuk, uha, ahaha, diyohauk, abahi, kaak, diwa, ahuhay. Usalin po ng 3 beses po, di po sa medalyon pa-cross. Narito po ang usalin ko ulit. Haik duna, haik munira, haik santa, sakripisya, libata, alsasis, laturis, kainig, auyui, adna, silim, gai, pananigan, mekmak, magsak, masak, masud, aram, ardam, adradam, presyori, abi, abiuk, abiik, abiika, karmar, akuk, uha, ahaha, diyohauk, abahi, kaak, diwa, ahuhay. Po sa medalyon 3 beses po para lumakas po. Umpisan ko naman po sa unahan po para nyo po maintindihan nyo maigi. Yung di po nakaabot po ng sabi nito na devotion po. Umpisa po. Umpisa. Para maintindihan po maigi, kasi nagkukulang po ako ng paliwanag na kaya kukunti po yung nagsusubscribe. Dapat po mag-subscribe kayo, mag-like and share. Ibabagi ko po sa inyong lahat po. Pakitulong po. At mag-like and share. Ang devotion po ng sabi nito po diri at pundo, iwagan ng Pangasinan. Ang pamamaraan po umpisa sa unang Friday ng unang buwan, kahit anong buwan, gagampanan ng 49 days. Pag natapos ang 49 days, Martes at Biyernes na lang po. Kung nasa inyo, kung ituloy-tuloy nyo po na wala pa kayong, kasi sabi nito madali lang pong i-memorize po ito. Dapat po ito maisaulo po ninyo. Kahit na sa umpisa nyo pong babasa po ng po, ay basahin nyo muna. Habang tumatagal po ay ma-memorize nyo po. Magdasal po ng isang ama namin, Bagilong Maria, sumasampalataya. At pagkatapos magdasal ng sumasampalataya, isunod po, patalikod nyo po yung medalyon ng San Benito. I-share ko po sa inyo, ito yung ginagamit ko po na medalyon. Narito po yung sa likod po ng medalyon, talikod. Saluktong mundi sami sana utihig bibit rexelim muro mio militatim Isus Jerusalem plumub Gregorian pertatum pitulam perdatum il probator salutari Sancta Maria igusum pactum hum imok giduk dukwa ni sikut Dios exinilo sanctus benedictus muna usit Patriarch Pax Hutay Hita Sigma Jesus Huminum Salvador. Ito naman po yung kadugtong po. Cruz mihi repugium, Cruz Sancta Maria Isus Alemi, Cruz suambit picabit, Cruz isguim
Isguam Simpur Adoro, Cruz Domini Mecum, Cruz Sancti Pater Benedicti, Cruz Sacra sit mi lux non racusit mi dux badi retro satana, nun guam suadi mihi bana sun malaquae libas ipsinia bibas, per Christum Dominum nostrum Pater Adonai, Husumox Halmami, Sancti Spicu Ayudadmi, Amen. At ihi po ng 3 beses po sa medalyon ng pakros. At isunod po sa harap ng medalyon, Cruz Sancti Pater Benedicti, Cruz Christus Salvator Sarcidus Mun Lapis Licas Dominus Sabaoth Magister Deus Veritas Redemptio Sapienta Nazareno Sol Mesias Bea Sponsus Mediator Cusatus Dio Isus Verbum Votros. Ihi po ng 3 beses po sa harap ng medalyon ng pakros. Ito na po yung sunod sa likod naman po na dasal. Ito po yung sa likod po na dasal po. Medalyon, dasal pakain, devotion at pundo para lumakas po. Narito po ang orasyon. Sa likod po to, sa likod. Cruz Sancti Pater Benedicti, Cruz Sacra sit mi lux non racusit mi dux badi retro satana, nun guam suadi mihi bana sun malaquae libas ipsi binina bibas. Usalin po ng 3 beses po at ipo sa likod ng 3 beses pa cross po. Narito po yung susi po na kung dinidibusan nyo po yung San Benito, kahit na pag nasa kagipitan na po kayo ay usalin nyo po yung susi. Kahit na yung pong susi na lang po ang usalin nyo pong 3 beses po at ipo sa inyo dibdib po para malagtas po kayo sa lahat ng kapanganiban at disgrasya po. Narito po ang susi ng San Benito sa harap po ng medalyon po ito. Ipaharap nyo po medalyon tapos sambitin nyo po yung susi ng San Benito. Narito po ang susi. Agnus Dei qui tollis peccata mundi miserere nobis. Agnus Dei qui tollis peccata mundi miserere nobis. Agnus Dei qui tollis peccata mundi dona nobis pasim. Tapos po ng 3 beses po ng pakrosang medalyon na San Benito sa harap po ng 3 beses pakros po. At isunod po yung pambuhay po para lumakas po palagi yung San Benito. Narito po ang pampalakas po. Narito po. Pambuhay ng medalyon, pampalakas. Kahit ano pong medalyon, ito po yung ginagamit po na pambuhay, pampalakas po. Kaya i-share ko na lang po sa inyo para narito po ang pampalakas. Haik Dona, Haik Monira, Haik Santa, Sakripisya ilibata arsasis laturis kainig auyui adna silim ga ipananigan mekmak maigsak masak masud aram aradam adradam presyuri abi abiuk abiik abiika karmar akuk uha ahaha yuhauk abahi kaak yuwa ahukay. Ihip po sa medalyon ng pakros 3 beses po. Sana po nagustuhan po nyo ang aking binahagi ngayon. Sa mga baguhan na hinangad po na magka medalyon po ng San Benito, tunay po yung gamitin po nyo aking binahagi. Ito po ay katotohanan po na aking ginagamit. I-share ko po sa inyo para malaman nyo po na maganda, madali po nyo mapagana po ang San Benito kung ganito po ang gagawin yung proseso na aking tinuro po pang devotion sa San Benito. 49 days po, gagampanan ng 49 days na umpisa po sa Biyernes ng unang buwan. Kahit ano pong buwan, basta first Friday po ang umpisa nyo po. Maraming salamat po sa inyo sa lahat. Sana po wag po kayong makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share at pakipindot rin po ang bilay ko. Maraming salamat po sa inyo lahat.